Ang lalawigan ng Ilocos Sur ang isa sa mga may pinakamaraming natatagong talon dito sa Luzon. Ang isa sa mga pupuntahan natin sa vlog na ito ay ang pinakadinarayong falls o talon sa bayan ng Salcedo, Ilocos Sur. Ito ay ang Baluarte Falls sa Barangay Baluarte. Halina at ating puntahan ang isa sa pinakamagandang talon o waterfalls dito sa lalawigan ng Ilocos Sur. Mula sa barangay proper ng Barangay Baluarte ay maglalakad tayo papuntang Baluarte Falls dahil wala pang daan para sa mga sasakyan. Mayroong humigit kumulang 300 metrong lakaran bago marating ang Baluarte Falls. Mayroong uncemented na daan na kasya lang ang isa o dalawang tao, pero kapag nakapangalahati na ay mayroon ng sementadong daan kasya lang rin ang isa o dalawang tao. Maganda ang scenery sa mga lugar na madadaanan. Napakaberde ng kanilang mga tanim na gulay, pati na ang mga puno ng rambutan na nasa gilid ng daan. Parang hindi mo mararamdaman ang pagod dahil sa ganda ng mga tanawin, lalo na kapag meron kang mga kasama sa paglalakad. Dahil sagana ang tubig dito, ay mayroon kang madadaanan ng mga fish ponds o tinatawag na lapat ng mga Ilocano. Ang karaniwang uri ng isda na kanilang inaalagaan ay tilapia. Malayo pa lang kami ay may naririnig na kaming mga naghihiyawan at nagtatawanan, senyales na maraming tao sa falls ngayon. Dahil sa linis ng tubig ay hindi lang mismong sa lugar kung saan bumabagsak ang tubig gustong lumangoy ng mga tao, kundi pati na rin sa ibabang parte ng talon kung saan umaagos ang tubig. Ang tubig mula sa talon ay napakalamig at talaga namang nakaka-relax sa mga taong naliligo dito. Para ma-maintain ang kagandahan ng lugar at para mapaganda pa itong lalo, ay naisipan ng barangay na sumasakop dito na magkaroon ng tinatawag na entrance fee. Ang bawat taong magpupunta sa talon. Ito ay sinisingil ng mga taong itinalaga ng barangay na mamahala sa kalinisan at kagandahan ng lugar. Sa halagang 10 piso ay maaari mo nang ma-enjoy ang linis at lamig ng tubig sa Baluarte Falls. Sa vicinity ng Baluarte Falls ay mayroon na ring sariling palikuran at lugar na pagbabanlawan ang mga taong maliligo doon. Ang Baluarte Falls ay tinatawag ding Agila Falls dahil daw sa malahugis pakpak ng agila na bato sa magkabilang tuktok ng talon. Ang Baluarte Falls ay tinatawag ding Sangbay Falls ng mga taga Santa Cruz, Ilocos Sur. Ito ay may taas na humigit kumulang 20 metro. Napakalinaw ng tubig sa lugar kung saan ito bumabagsak at nagtitipon. Kung gusto mo namang makita ang itaas na bahagi ng talon, ay pwede kang umakyat sa simentadong daanan sa kaliwang gilid ng bundok. At kapag nasa taas ka na, ay makikita mo na ang lugar na pinanggagalingan ng tubig sa talon. Pwede ka ring maligo doon kung gusto mo, pero bawal ang umakyat at tumalon mula sa taas ng waterfalls para iwas disgrasya. Kaya kapag gusto mo ng lugar na kung saan pwede kang mag-relax at medyo malayo sa gulo at maingay na kapaligiran, highly recommended na puntahan mo at maligo ka sa Baluarte Falls.
Huli kay amin. Tapwak.